was 49, and before that the group was like 20, 24. First floor and 2 folks on the 3rd. Definitely easily within walking distance. DMV test or whatever you fingerprinting run. Most of the fingerprinting runs are done on your lunch break.
pretzel. Sharing mo na. Oo. Sige, sige. Walang mababalo. Lalagay natin dyan. Good morning, guys. So, hindi na ako nakapag-vlog kahapon or hindi ako nakapagsalita sa vlogs kasi super hectic, guys. Ang dami kong kailangan asikasuhin sa airport and all. So, ayun. So, mag-walking lang kami. Walking early in the morning. 8 a.m. na yung time namin ngayon. Pero ang ginawa. So, ayan, guys. Ito yung itsura ng parang labas ng apartment namin, and may mga kasama din ako na mga Pinay. Yan. Yan, guys, meron din silang pa-pool. So pasok tayo. Ayan yung pool. Ayan na yung isang kasama namin. Pabalik na kami. Try namin yung ibang location dito. Kasi ang laki ng apartment. I mean yung ano nila, lupa. May init na pero malamig yung hangin, guys. Super. It's freezing cold talaga. So, ayan. So, ayan yung apartment namin. Doon naman kami sa other side pupunta.
daming kailangan gawin ng mga modules para sa preparation ng